Alright, today is trail day. Welcome back sa ating YouTube channel. So bago natin makalimutan ng lahat, so inaanyayahan ko kayo na manood at mag-subscribe. Sa mga bago pa lang sa ating channel, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So anin po tayo na magti-trail sa bundok ngayong rainy seasons. Ayan guys, so kayong bibitaw sa ating kaganapan. Let's go. Bago tayong kasama na first time na sumama sa ating trail, si Brother Ed Rivera. Ayan po siya. Ayan, so antabayanan po yung ating mga kaganapan sa araw na to guys. So isang maulan na hapon guys sa ating lahat. Time check tayo, alas 3 na ng hapon guys. So sana wala tayong aberya sa daan at makauwi tayo ng mga alas 5 ganyan o hanggang alas 6. So kasama natin mga trail riders from Asingan at saka yung bago natin kasama, bagong recruit natin kasama, mga trail riders from Bimagkag Season Pangasinan, Sir Ed Rivera. Alright, so matagal din po na di po tayo nakapag-upload ng ating content sa YouTube. So kaya ito muli guys, kahit bihira lang yung nanonood sa ating content sa ating trail, naka-upload pa rin tayo guys, kasi yun nga, hindi tayo makapag-hunting ngayon. Today is rainy seasons, July. So itong trail site natin guys, patungo sa Benguet, from Pangasinan to Benguet, Season Pangasinan hanggang sa Tuba Benguet. So may mga portion na mahirap yung daan. Ayan, so si sir hindi niya kabisado yung daan, kaya pinauna si Sir Glenn. Ang bilis kasi yung mga nauna guys. Kami nagayim muna dito nga awanan na nahuli kami partak ni Jonas kini Babros. So bali alalayan natin tong mga beginner nating dalawa. So masasabi ko lang sa mga gustong sumama sa ating trail, enjoy lang natin yung trail. Matumba ka man, di babangon, ganun lang guys. So sa tagal na natin nagti-trail, di pa naman natin naranasan yung sobrang simplang. So kapag trail, hindi naman to karera guys, dahan-dahan lang yung takbo, smooth lang. So moderate lang yung tumba. Mostly na matutumba ka dito guys kapag pagtukod mo is malalim yun. So doon lang tayo natutumba. So okay, enjoy lang yung ating trail. Ano, maputik yung daan. So ayan, yung trail natin guys is nasa mga 20 kilometers siguro hanggang sa pabalik, kasi ikot lang tayo from Alibang Season Pangasinan. Dito sa kabila sir.
pag trail dito, kaya ito nauna kasi yung guide natin, ang bilis. Ang bilis yung guide natin. Si Jonas naman kasi kasama si Sir Pabros. Diyan na sila, oh. Nakaw, nasira itong kwan dito. Nakaw, sayang titanom. Alright. So kahit tayo guys, nanibago tayo sa ating magti-trail kasi matagal din po na hindi po tayo nakapag-adventure sa ating trail bike. Ay, naunag. Oy. Patok na itugkal. Kasi sa kabila guys, medyo masukal. Hindi na nadadaanan. Dito na sila dumadaan, kaya ito malinis ito guys. Oo, alangan naman na doon pa tayo dadaan sa masukal. Saka ang hirap na doon. Pati si Jonas, hindi kabisado yung daan dito. Daan sa kabila guys, mahirap. Lalo na ito, may kasama tayong beginner. Mahirap din naman kung padaanin natin sila doon. Bisik. So dito pa lang bisik ka. So tingnan natin guys sa banda dyan. Pero sana wala namang tutumba sa kanila. So yun guys, hindi maiwasan guys ang pagbanggaan ng gulong to gulong. Ito medyo paakyat yung daan natin guys, hindi lang halata sa video. Ito na, so unti-unting may encounter muna dito sa banda rito yung mahirap na daan guys. Ayan. Ang hirap ng kalbo ng gulong. Guys, kaya eto iskid madulas yung daan kasi putik ulan ng malakas kanina.
ito umaambon pa. Mayat bisik. Mayat bisik-bisik lang. Ang kanyang motor is CRF 150L. Oy. Gusto yan oy. Hirap guys kapag napahinto tayo sa may akyat, walang grip yung gulong natin, kalbo yung gulong natin. Yung motor ni sir, yung nasa unahan ni Sir Ed, yung rakal, muusok yung breather kasi kanina nalunod daw sa may ilog, tapos sumuusok na yung breather nya. Ako, nakahigop to ng tubig sigurado. So sa mga di pa naka-encounter guys, kapag ganun ang nangyari sa iyong motor, nalubog ka sa tubig o napadaan ka sa mga malalalim na river crossing, tapos napansin mo na umuusok na yung breather mo, mag change oil ka na kasi for sure nakainom ng tubig, pumasok na ang tubig sa may crankcase, naghalo na yung langis. Sir, sureball ata ada ti danom na dyan langis mon. Oh, puraon eh. So yun guys, oh. Muusok na yung breather. So dapat pag-uwi ni sir, change oil na agad. Mahirap na to eh. Delikado, baka matamaan yung piston. For sure madadali yung block kapag hinayaan na ganyan. Malayo pa naman yung trail natin. Nakaw. So medyo may kasukalan yung daan, medyo madamo, pero at least passable, walang nakaharang ng mga punong kahoy. Babling na. Tumatama guys. Naku. So malapit na tayo sa may mga technical portion ng daan.
nating laruin yung throttle natin guys, kasi wala, kapag steady lang yung rev natin, wala, hindi makakyat yung gulong natin guys, kasi kalbo na yung gulong natin. Nag-i-skid kung may pakyat. So mas maganda guys na yung cambio natin is nasa second gear, kasi pag primera usually kasi guys nag-i-skid yung gulong natin, hindi makakyat. O diskarte na lang ang gagawin natin kung paano natin ipakapit yung kalbong gulong natin. So ito guys, naka second gear ako. Approaching tayo sa may tricky section. Oh, mahirapan yung second gear natin. So hindi kasi mapapansin guys na uphill to. Tay. Nay, one down Mike. May na one down gayam. Alis tanggo kaming ka. Ay. Guray. Ay. Yan. Nagkamali siguro to kwasikad. Kamali yung motor sir? Ay. Kamali yung motor? Unak ano. Bangin gayam. Ya, iwasan yung tagtukod ti kwa kanawan. Kanawan. Boy. Ayos lang. Tumang. Ay nakakuan sama niya. Tubasar? Nakanipad. Ha? Yung bagak, gusto ka na. Oh, staw. Bawal tagtukod ti kwa kanawan. Oh. Mede. Ayo, di ba? Boy. Kayo. Nakataji na eh. Ajay. Ay atawin, panawil. Naganos pa. Basic. Dito lang kasi nagkamali si sir. Medyo gumiwang siguro yung motor niya. Kaya pagtukod sa kabila, yun, malalim. Bagsak. So ganun guys, hindi maiwasan yung pangyayaring ganun. Oh. Awan dalan ta sir. Hulog ka ba dyan? Nako. Tulas talaga yung gulong natin. Tayong pambili ng bagong gulong, kaya tis muna tayo guys. Wala tayong sponsor, tiyagaan muna natin yung kalbong gulong. Iikot pa naman siya. Hoy, hop, abantay. Dahil itam latan sir, kalatan. Met no, ada builom tungay manon tama. Nabitain. Ichay ko wala lang. Narigrigat ya. Nice mo tiyan din eh. Wala builom lang ato. Nabitin kasi sabay nagnaam, sirabaw. Ya. Napalisan mo isa kan ko. Pai. Kan nawang kan ngidong. Wantok.
Sibay. Lugar lang sir. Sibay, pandi pa basit. Matangkan malan. Diluwang. Pipili lang. Kaya kabandi ka yun. Hop. Kulang, basta diretsyon lang. Ngagmin minor. Pre primera lang. Primera lang brother. Saya banting kayo baset. Two stroke. Bria. Tiga bantay. Yan. Okay. Ayos. Bisik mate, bisik. Ah. Bisik. Ayun. Alright. So, binggit na to guys. Tuba binggit. So kapag nilakad mo to guys hanggang sa part ng Quezon Pangasinan, Alibang Quezon Pangasinan, so almost 2.5 hours. Pero pag nakamotor maybe 45 minutes to 50 minutes lang guys, basta walang aberya. Pero nung hindi pa gaanong nasira yung daan, wala pa yung mga restriction, 30 minutes lang, 25 minutes ganun. Maganda yung mahirap ng konti. Ayan, alam na dis sa ating mga kapwa trail riders. Oops. Hoy. So kanina doon sa baba basang-basa yung daan. So yun nga, umulan doon, malakas ang ulan. Pero dito guys, tuyong-tuyo yung lupa. Oh. Halatang hindi umulan dito. Tuyong-tuyo, as in, yung lupa. So ang pagkakalam natin guys, hindi ito umulan ng mga 2 days siguro na walang ulan dito. Pero sa pinanggalingan natin sa Pangasinan, almost dire-diretso na yung ulan doon tuwing hapon. So ito, may downhill tayo dito na medyo lang, medyo may butas-butas yung daan, may kunting drop lang. So sa mga trail riders na mga professional na, visit lang to. Pero yung may kasama tayong mga beginner, kaya huwag muna natin sila ipunta sa mahirap, kasi baka ayaw na sila kapag puro tumba yung abutin. Kaya dito lang sa basic lang na daan. Tabanger, medyo na nga to dyan yung mabalin siguro. May tabanger rin, may mayat. Dato tinarikat no pasangat. Ito, hindi naman halata sa video guys na ito may hagdan. Ayan. So yun, ang lalim na doon.
galit yung may-ari ng lupa. Saka yung cordon natin. Right. Nauna na sila. Tayo sa Lumboy, Ansagan, Tuba, Benguet. Shout out brother Torquets. Parating kami Lumboy. Alam kung nanonood ka. This is bro Torquets house. Walang tatlong lang kami dyan. Ito itayan mi sir. Ay, dito. Okay. Sara natin yung gate. Ayan, so sarado natin yung gate. Tapos doon na tayo sa taas mamaya dadaan. Oh. Ha? Yung oras niya, J. Piminggan, magnatay barakbak. Jai, Drip King. Manta Jai. Siminto mo it. Oh, tapos magnatay yung barakbak. Medyo darap road na mo ata, damit trail na baset, bumabatayin to Jai nantong. Sir? God? Sige. 1 hour later. 1 hour later. 1 hour later. 1 hour later. Alright. So, patuloy ulit tayo sa ating trail. Ito na yung tricky section, no? Tayo sa highway, so may madadaanan tayo na simentado. Guys, tulad ng sinabi ko, may mga kasamaan tayo na beginner, kaya eto, para ma-enjoy naman nila yung kanilang trail, meron tayong punting hard. Saka eto, sa basic muna tayo guys. Yan. Kaya dapat kapag may mga kasamaan kayong beginner guys, huwag nyo muna silang biglain, kasi yung mga iba kasi ayaw na agad yan. Pag na-experience yung mahirap na daan, ako ganito pala, yun ang sabihin nila. Pero pag ganito may konting hard, so nasa medium lang tayo guys, huwag muna yung hard. Ayan, so all the way na to sa barangay hall ng barangay Ansagan, Tuba, Benguet. Alright, so marami rin mga motovlog, mga vlogger, samahan natin na mahilig sa lang nag-i-enduro guys, pati yung mga basta yung mahilig sa adventure guys, marami nagpupunta rito kasi itong kalsada na to is magkukunikta sa Pangasinan. So hindi pa
Lumapapag yung kabundukan sa paligid. Ano? So dito tayo dumaan ngayon kasi mag-exit tayo ng Antong Season Pangasinan. Ayan, so yun yung exit natin guys. So dadaan tayo ng Barakpak to Abingit. Bagong simento dito guys, oh. Talagang maganda yung buwan dito. Pangit lang mag-trail. Eh ito, napakaganda yung daan. So, may mga ilan na tire pad pa, oh, ito. So possible next year. So concrete ulit to guys. Na double lane. Tayo kina drifting kung saan yung nagkarirahan namin noon sa Barangay Agsagan. Yan, parang paparating na yung ulan. So no problem kahit umuulan. Duro yung dala natin eh. Alright, dito na tayo sa drifting place. Idol! Idol! Hello, Idol. Sir, papatong pala tayo mo ito. Hindi na bang kami di Mount Rugo? Hindi ko mapanger. Ay, dyan eh. Uy! Yun eh. Padir. Patir. Production to mo kami nagata. Basta no honesta na production. A few moments later. Yan, so dadaan na tayo dito sa Barakpak. Papuntang Antong na to guys. Pero may dadaanan tayo na single track dyan kasi may bagong simento raw. So bagong simento lang. So kabubukas lang nila kanina. Wala pang lumang sakyan. Yung daan na papunta sa Barakpak to Bamingget. Yan, so wala nang trail to guys kapag nasimento. So dito dumaan yung mga adventure bike noon guys, saka yung mga ibang vlogger. So ito yung portion na may nasiraan dito na BMW na adventure bike. Ito yung daan na sinasabi ko guys na magkukonekta sa Pangasinan. So, hindi lang kasi natin matanaw yung magandang view kasi ito
bumaba yung ulap, kaya ito very foggy, hindi natin makita yung view sa baba kasi nasa mataas tayo na bahagi ng bundok. So hindi passable dun guys kasi may bagong semento. So dito tayo dadaan. Nya tirumaran na dato jay waiting shed. Okay, good. Okay, let's go ulit. So ito yung daan guys, ito yung detour. Kasi doon sa kabila may bagong semento, hindi pwedeng madaanan o walang daanan doon. Kaya dito tayo dadaan sa foot trail. Naman pala dito, mas maganda pa dito kaysa dun sa kalsada na ang lalaking bato. Oh ha? Ay, so dito siya nagdudugtong guys. May kalsada rin dito. Oo. Alright. Ritson. Daan tayo kasi ito maputik yung daan kaya madulas. So dito na tayo sa Sitio Barakbak. Barak to Babinggit. Hoy, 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 hoy. What's that? What's going on? Ay, ukin. Maditi siminto. Maday. Nagatidog pa nga niya, Kuya Sam na eh. Sunguraw, nagasgas ko matabaro ko na eh, pinirdim di simintaw. So yun guys, nakaw, buti ganun lang yung nangyari kay sir. One down. Delikado. Madulas kasi yung simento, may mga putik. Paigid ka, nagalistating nga. Surutom nyo pag nanti pilit. Nakaw. So okay si sir, ganun lang yung nangyari. Talagang ganyan, hindi maiwasan yung pagkasimplang, lalo na dito madulas yung simento kasi may putik tapos nilulumot dahil sa sunod-sunod na ulan. Yun,
simento. Tapos may putik pa. One down. Sapay simintaw. Nagalis ka talaga isang mga surutom to igid. Ipagpag nanti dalig. Okay, dito na tayo sa sitio sa Gitlang. Part pa rin to ng Ansagan. Yung mga bahay dito guys, may kanya-kanyang sasakyan. Bawat bahay dito may kanya-kanyang sasakyan, may kanya-kanyang four wheels. So yung mga tao dito guys, masisipag sila. Masisipag sila sa pagtanim ng gulay. So yun yung kinabubuhay nila dito guys. Dito lang sa sitio sa Gitlang, Ansagan, Tubag, Benguet. Yan, so malayo pa rin yung exit natin dun sa Antong Siton, Pangasinan. Pero hindi sa mismong Antong, dun lang sa part ng Antong. Kasi yung Antong, yun yung sikat na pinupuntahan ng mga mahilig sa adventure. Kasi yun nga, may mga falls doon. So hindi pa tayo nakarating sa mismong sentro ng sa Gitlang. Sa may eskwelahan, doon yung sentro. Tapos pababa na sa Antong guys. Ito, kitang kita nyo yung nasa gitna ng semento, kulay green. Lumot yan guys. Tapos yung nadadaanan lang ng gulong, yun yung maputi. Okay, yung gigitna, okay, yung gigitna. So mapapansin nyo guys, takbo lang natin dito guys is 20 kph lang. Kasi ito, hindi lang kasi masyadong halata sa video natin. O yan o, kulay green yung semento dito sa gitna. Yung nadadaanan na ng gulong, yung kunti lang yung lumot. So ito na yung pinakasentro ng sitio sa Gitlang. So yun guys, sa mga beginner na trail riders dyan, o nagbabalak na gustong enjoy yung pag-trail, mag-adventure, ayan. So tamang tama sa inyo yung ruta namin guys, na dinaanan namin. Basic lang. So kung yung mga gusto ng harden, kung gustong mag-upgrade naman ng skills doon sa inyong trail, yun. So itong ruta natin guys is pang beginner lang. So basic lang tayo, chill lang. Kasi yun nga, may bago tayong kasama, mga beginner. Pero so far galing, walang tumba. Yung isa lang, pero normal talaga yan guys, hindi may iwasan. Matumba, hindi babangon, ganun lang. So kapag ganitong matutumba ka sa trail, hindi yung grabing tulad ng mga nagmamagaling dyan sa highway, patakbo. Ang hirap kaya guys, pag dyan ka sa highway tumaob, naku, may kalalagyan ka. So pero pag dito sa trail, minor lang, soft lang yung bagsak, tulad ng tumba ni sir kanina. So yan, bababa na tayo ng Antong. So, bulusok na to guys, pero sa video hindi halata siguro. Mas magandang nakatayo guys, mas manageable yung handlebar. Pag nag-trail ka o yan, naranasan mo ng makipagkarera, mas maganda talaga guys kapag ganitong downhill. Yan o, nakatayo tayo. Ito talaga yung nakatayo. Maganda kasi yung balancing guys, lalo na kapag mabato o. Maganda yung balance pag nakatayo. Yung weight natin nasa baba. Oh,
lalo kayo matuto. Yan, ang bilis nila oh. Oh. Tayong tumutok para di sila mag-apura. Dumistansya lang tayo guys. Tayo yung sweeper sa ating mga kasamahan na beginner. Matasan ba't magiging master din ng mga to. Oh, grabe pa to. Sabag lang kayong ayaw mga sir. Banat lang ng banat. Na yung mga nauna, basta si Jonas ang nanguuna guys. Nako, ano yan, ang bilis na. O tayo, sweeper tayo, lalay tayo sa mga beginner natin kasama. Medyo madulas yung gulong natin ha. Baka dito ah. Tamaraw. Bagong ayos yung daan ah. Pero putik. Sige, mais. Game mais si dalan. Bato ya kagab-gaburti ko abak ko. Putik. Ang kapal ng putik. Buti na lang downhill. Kaya basic lang sa ating mga beginner. Yan. So far kaya naman nila. Yan o. Kayang-kaya. Sa susunod, pupunta na natin sila sa hard. Alright. Tapos na yung trip natin. So highway na. So simentado na yung sunod na daan dyan guys. Pagdaan natin ng spillway. Kasi may ilog na madadaanan dyan guys. Agwasing kayo. Manin na ang kayo nag-trail no, agwasing kayo. Tanan. Oh. Kastanan. Ano? Agwasing pa na mo to. Ha? Antong. Oh, nita jay kalsada nga yung kwan, highway. Double lane nga panti Antong Falls. Datoy part na mo lang ate ti Antong. Ayan ka pa may ditoy. Nakapa-share ka haron mo ta. Makatanong ka labayo kamom to jegwan nya rumor diretso jay palditon. Ayo. Kita ito ang kusina no kan. Oy, next time tumanin. Nakasurvive mo ayos. Kurain na kayo dyan, Kwan. Kalsada.
At least nakadano na yun. Submarine. Ah. Submarine. Nagsisintat tayo. Kasano ti pagnaan? Magnatayo ti Biligas. Iglesia now. Kuan, jay tayo to sisinan. Surutom jay agpa kuan, agpa highway, busag pa ka Biligas kami ton. Ta baka di makuldan mo ni. Dai ta karayan tapos jay karayan ta bangir agtipon da jay kwa. Kilo baka. Ay mato ito nila. Naunag. Hindi marab yan. Oy. Yung sila narab eh. Narab. Tay medyo dayo pay mo jay bimukag. Natayo. Nalawag ti pagnaan ta highway. Nalawag pa dato. 5:46. Saba pay? Nga nala 6:30 rato yun nalawag. Tamo kan man ni Bro Mark. Eh ano yung sabi ni Brooklyn di PCP ni Bada Strut men yung wala. Ang kayo mo may pa-estimar ata na BCT Trail kunam. So ayan, naka-survive si na sir oh. Alright. So sa susunod, hard na. Sige na, laban. Oh, laban. Hard na. Ay hambang nga nawasingan. Jay tulatan. Mangnatay Biligas. Biligas. Ha. Sagitan mo. Urang ati trail. Okay, let's go. Okay, so dito ko na puputulin guys yung video natin sa araw na to. Maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. So nasahin na kami. So ganun guys, yung paganapan natin ay mga tumba. So far mild lang. Tapos nag-enjoy din yung beginner natin. So sunod hard na yung babakbakan. So ayan, maraming salamat sa nanatili sa ating YouTube channel. Mga di pa nakapag-subscribe,